Hey guys, welcome back to my channel. So for today's vlog, ayan guys, ay nagta-travel kami ngayon papuntang Dinadjawan. So nandito na kami ngayon guys sa May Jones Bridge. Ayan guys, so gagala lang muna kami sa Baler guys, Dinadjawan tapos Baler. Ayan guys, so with the fam. Ayan guys, so update nyo na lang ulit later guys pagka nandun na kami or samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Ayan guys, so see you ngayon guys. Katawa ni Jeline ka, aglib na. Aglib na niya Jeline. Stopover. Hi guys. Hello. Buhay probinsya. Buhay probinsya. Oh, ako ay Parayo. Caldero. Caldero. Ay apo. Ay Caldero. Tadi belum sabah. Oh guys, ganito siya ini. Oh guys, nakametri bis. Nanti perempuan Ong ads. Ayan guys, stopover muna dahil ayan, tumirek charot. Pumusok yung makina guys. Kira si Tito Roland na, inala ko man kanin mo na siguro dito ako. Medyo mabagang? Medyo na. Stopover. Stopover. Kanya ka na na? Ay, ang lamig. Lunch break. Lunch break. Higit tigalan ka. Oh. Rambol. Nagdadaklas mo tayo kaya dami video. Stopover. Dojangkan. Ganda dito sa Baler. Ay, kasano ka alauna kaniluto ate pansit. At ayan nga guys, pagkatapos namin kumain sa kalsada ay tuloy ang biyahe papuntang Dinadjawan. So ayan nga guys, nabutan pa nga kami ng ambon. So ayan, let's go! Hi vlog. So ayan guys, nandito na kami sa may Dinadjawan. So nandito na kami sa may beach. Ayan, so dito kami sa may reception. So nag-inquire kami kung may mga room pa silang available guys. Dito kami sa reception.
Ang upgradable yan. Hindi nga pa, may di na-connect. Naka-connect yung pinya ng cellphone. Anong masasabi bro dito sa Dinadjawan? PG. So ayan guys, nandito kami ngayon sa may Dinadjawan Public Market at bumili muna ng ihawan dahil wala kaming ihawan guys. Ayan. Yung shell daw na necklace. Dito po. Yan po to. Angklet po siya. Angklet. Magkano isa ate? 35 po sa angklet. 80 po sa angklet. 35? Wala nang bawas dito. Tatlo 100 lang po dyan. Nagganito tayo magkano? Pintas to? 80. Ha? Nagsiset din po kami, isang ganto tsaka to 100. Isang ganito sa isang gano? 100? Malakan na ka? Mas nakakamura po ng 15 pesos. Sige nga ate, isa nga saka isang ano. Yung pambabae, pambabae na ano ganito. Saan? Yung pambabae na necklace. Girly. Pwede po yung pink or kung gusto niyo po yung may plain white kami dito na ganito. Mabenta rin po. Yung shell ate. Ay, ito po. Yan, itong babae. Itong pink. Yan, tapos girly ito din sa pink. Hindi, itong plain na lang yung dito. Ito po. Dapat necklace, gawin mo na hindi. ganito. Oh, Shell ba to? Opo. Baka yung shell na ganito. Ay, yung ganyan ho. Tapos yung ganon. Tapos ganito. Tatlo 100 sa bracelet. Lang yun para Bali 100 to, te? Ate, isang set, 100. 135 po. chay. At ano nagkasine. Ata. Mawahan na. Thank you po. Lagi ko ba te? Yeah. Ano po, may salamin po. Maluwagang salamin. Wala naman? Sande? Tagi 50 lang ito, di ba te? 50 na? Sino mabibigyan mo? Gila mo? Ano yan? Ate, may gunting kayo? Yung free daw niya. Bayad ng kulang. Bayad ng kulang? Oo. Bayad na to? 70, ayan po yung bayad niya, te. Saan?
Hey guys, ayan. So nandito kami ngayon sa Dinadjawan. So nandito kami ngayon. Hi guys! Live. Oh, Tingin na right. ito si Jelay. Oh, pagod na yung dalawa. Ayan, so relax lang muna kami dito. Relax, relax. Tanggal ng ano. Naka-zoom ate. Napamilong. Oh guys, tani GM. Mati GM ah. Okay na. Diray na ni Maya ti pa nam sausawan ti kwati ni Lamis. Dan dito Roland vlogger. No. Oh, ni sinyelas ko. Dan. Oh, hapon na guys. Gabi na. Para sa tagumpay. Para sa pagbabago ng San Mario. Tagumpay ng parok. Sige ulit. Shout out sa mga babayero dyan. Manage. Morning guys, so tamang tambay lang dito sa seashore. Ayan, so kape-kape muna tayo dito sa dagat guys, sa tabing dagat. O diba? Ayan. So sarap ng kape nila guys. Morning guys. And guys, nag-vlog So kami guys. coffee muna tayo dito sa seashore. Ayan guys, so umaga na. So nag-overnight kami dito guys. Andito kami ngayon sa Dinadjawan. So ayan, tamang chill lang, tamang tambay, tamang kape sa gilid ng dagat. So very relaxing. Si Maya sa sariling mundo. Mayadang jumay sa gumatang na po. Ay, naka-video. Ay, God. Lobat. Kita na sige vlog. Ôi, chip cục cao salah. Ay, ito pala oh. Please wash your hand. Yung.
Hindi, yung bang ihaw mo. Yan no. Ihaw mo yan? Hindi. Ayun o, pag iho mo. Ito. Ang sigang nga. Ayun, ito na. Ayun o. Yan o, ulo. Ulo. Ulo-ulo. Kung siya, ano lang ko lang. Tingnan. Punta yan. Wala na. Oh, makamay ka pa dyan eh. Eh! Kailan pa matanggal. Ano ba yung pang-jerby? Oo, pang-jerby. Pang-jerby naman yan. Mahilig ka sa wakwak. Mga mahal kong kaibigan, sa panahon ngayon na tila walang katapusan ang ating mga gawain, malaga ring bigyan natin ng halaga ang pagpapahinga. Sa kabila ng mga responsibilidad at alalahanin sa araw-araw, hindi natin dapat kalimutan ang ating sarili. Ang pagpunta sa dagat, halimbawa, ay isang simpleng paraan upang muling makahanap ng kapayapaan. Ang tanawin ng bughaw na karagatan, ang malamig na simoy ng hangin, at ang pagaspas ng alon ay may kakayang magpapagaan ng ating pakiramdam. Sa katahimikan nito, maaari natin muling marinig ang ating sarili. Hindi kahinaan ang pagpahinga, ito ay isang uri ng lakas, kaya paanyaya ko, hanapan natin ng oras ang ating kapakanan. Maglaan tayo ng sandali para magpahinga, magmuni-muni at muling humugot ng lakas. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, tara na at tayo'y gumala habang tayo'y bata pa.